Good morning mga kasandok, ngayong araw ay napaka-espesyal na araw sa akin. Kasi ngayong araw, it's my birthday. Oo mga kasandok, dahil bilis ako, magpapakain tayo ng mga bata. Ito po yung goal ko sa birthday ko, mag-share at magpasaya ng mga bata. Ikaw kasandok, tanong kita, paano nyo po isi-celebrate yung birthday nyo? Paki-comment na lang down below para makita ko rin kung paano nyo sineselebrate yung birthday nyo. Salamat po pala sa mga tumulong sa gawain ito. Shoutout po kay Ma'am Gina Lynn Bacasio at shoutout rin po kay Brother Freddy. Naway i-bless pa po ni Lord yung mga puso nyo para po marami pa kayong matulungan na tulad ng gawain na to. Maraming salamat po. Ang lulutuin pala natin ngayon, fried chicken at pancit bihon. Sana po magustuhan nito ng mga bata at mapasaya natin sila. Tara, samahan niyo ako hanggang sa dulo. Shoutout po pala kay Amel Limpin. Shoutout sa'yo. Tara mga kasandok, simulan na natin. Ayan, nahiwa ko na po mga kasandok. Nalinis ko na rin po. Ngayon yung gagawin natin is mamarinate muna natin yung manok. Lagyan na natin ng asin, paminta, kapag maraming paminta, ayan, garlic powder. Pwede rin fresh ay gamitin natin. Nasa sa inyo yun. Natin ng kunting patis. And seasoning rin para malasa yung manok. At lagyan rin natin ng itlog. Mas masarap to pag overnight na marination. Ngayon okay na, nahalo na natin. Set aside muna natin tapos gawin na natin yung iba natin gagawin. Yung sunod natin gagawin mga kasandok is yung breading natin. Ang gagawin natin dito 50-50, kalahating harina at kalahating cornstarch. Harina, at cornstarch. Bali, mimix lang natin to. Tapos titimplahan natin ng salt and pepper. 3 tablespoon ground pepper. 2 tablespoon salt. At mix lang natin mga sandok. Ngayon ready na yung breading natin. Simulan na natin magprito. Bali, breading lang natin yung manok. Yan. Pati yung dito sa pansin nyo po, dito sa pinaka ilalim niya, lagyan po natin ng breading para maging malutong siya. Tapos yung gagawin natin, ito yung pangkuha natin, pandakot natin sa manok. Tapos ito yung pang breading natin para hindi dumikit yung yung breading sa kamay natin. Hindi lumagkit. Okay na, sakto na yung mantika, mainit na. Dapat yung mantika natin is hindi mainit na mainit para hindi agad masunog yung breading natin. Tapos na po tayo sa fried chicken. Ngayon yung susunod natin yung pancit natin. Yan, mag-isa tayo. Siyempre, unang gigisa natin, bawang natin. Isa lang natin to hanggang golden brown. Sunod natin yung sibuyas.
celery. Drop na natin yung manok. Bigyan natin ng paminta yung manok. Yan. Kunting asin. Yan, pwede na to. Pwede nang nalagay yung atay. Yan natin ang tuyo. Siyempre yung oyster sauce. Yan mawawala sa pansit. Yan, haluin na natin. Pagluto na yung atay, susunod na natin yung gulay. Haluin lang natin to. Lagyan ko pa ng seasoning para mas sumarap. Yan. Sa mix para mas lalong sumarap. Okay na yung gulay natin. Transfer na natin sa lagayan. Yung tirang sabaw, dadagdagan na lang natin. Tapos titimplahan ulit natin. Oyster sauce. Cubes, chicken cubes. 2. Ayan. Seasoning ulit. Dagdagan lang natin to kasi tumabang na to. Nung nalagyan natin na sa sabaw. Ginisa, mix. Ayan. Masarapin natin yung pancit natin para magustuhan ng mga bata, syempre. Kaya kumulo na yung tubig. Yung sabaw natin. Lagay na natin yung bihon. Ayan, i-drop na natin. Nababad na natin to ng tubig kaya buhagag na siya. Ayan. Haluin lang natin. Tapos i-drop na natin yung canton. Tandaan natin na haluin. Gamit tayo ng isang sandok para mahalo ng maayos. Yan, yung sabaw, unti-unti nang sinisip-sip ng canton.
Right, okay na yan. Eh mga kasandok, okay na yung pansit natin. Pwede natin itong ripakin na. Tapos distribute na natin sa mga bata. Ayan mga kasandok yung finished product natin na ipamimigay natin sa mga bata. Ayan. Yung pansit at fried chicken, tapos may kasamang juice. Yan. Bali konti lang yung nagawa natin. Sayang 48 lang. 48 kids lang yung mabibigyan natin. Sana magkasya. Yan. Sa mga tumulong, salamat po. Salamat. Maraming salamat po.